Magandang umaga sa inyong lahat! Ang 2024 ay ang Year of the Wood Dragon at ito ay magbibigay ng transformative energy sa ating lahat. Ang Prosperity Ball ay ang sumisimbolo sa kaligtasan, kaunlaran, pag-asa, yaman at swerte. Naglalaman ito ng mga swerte at bagay na makakatulong upang maging maayos ang enerhiya sa 2024, Year of the Dragon. Paano nga ba gawin ang Prosperity Ball? Ito ang mga kinakailangang materyales. Una, cotton or bulak, transparent bowl, plastic or glass bowl. Pangatlo ay ang bigas, rice na hindi luto. Pang-apat ay ang 12 pieces na egg, fresh egg. Next is ang 12 pieces of gold chocolate coins o gold bars. And then we have perang papel. We also have red ribbon or string. Any na pantali basta kulay pula. And next is 3 pieces of ampao or red Chinese envelope. And also we have 1 piece of orange or fresh orange and dahong laurel. Una natin ilagay ay ang cotton or bulak. Sumisimbolo ito at kinakatawan nito ang magaang pamumuhay sa darating na 2024 Year of the Green Wooden Dragon. Sunod naman ay ilagay natin ang bigas sa transparent bowl. Ang bigas na ito ay hindi luto. Sinisimbolo nito ang kaunlaran sa 2024. Next is ang 12 pieces na itlog, fresh egg. Kinakatawan nito ang pagiging buo sa 2024. Isunod naman natin ang 12 pieces of gold chocolate coins or gold bars. Kung wala kayong gold chocolate coins, pwede ding gold bars. This represents the 12 months of 2024 katulad ng itlog. This is for the wealth increase. Ilagay ito sa gitna ng mga itlog. O ayan, kompleto na ang gold chocolate coins. Next is ang perang papel. Ito naman, it's up to you if what the denomination or amount to use. O basta ang bilang nito ay dapat 3, 5, 7 at 9. Ito ay para sa yaman at swerte mo rin. So gamit ang pulang ribbon, itali ang pera at ito ay ilagay sa harap ng mga itlog. So it's up to you kung ano yung denomination or amount na gagamitin nyo sa pera. Basta ang
Bilang ng mga ito is 3, 5, 7 at 9. Next is kumuha tayo ng 3 piraso ng pau o red Chinese envelope na medium size or average size. Ito ay para sa swerte at tagumpay sa Year of the Wood Dragon 2024 na may 168 pesos each. So tigta tatlo, and then ang bilang ng pera ay 168 pesos. Sinisimbolo nito ang fortune all the way. So gamit ang ampaw, ilagay ito sa likod ng ating prosperity bowl. Nasa unahan siya ng mga itlog. So 3 yan. So ayan, we're almost complete with our DIY prosperity bowl. Isunod naman natin ang dahong laurel. So pagkatapos natin ilagay ang dahong laurel, isunod naman natin ang ating last piece. Isang pirasong orange or fresh orange. Representasyon ng kaligayahan, good energy, luck, and success. So ayan, tapos na po ang ating DIY Prosperity Bowl 2024. Gawin mo ito before the January 1 or disperas ng New Year. Preferably 1 day bago ang New Year. Kunin at iligpit sa January 2. Pwedeng isayang ang bigas at kainin ang mga itlog. Siguraduhin malinis lahat ng mga materyales na gagamitin. Saan mo ito dapat ilagay? Ito ang isa sa mga katanungan. Ilagay ito sa north area ng bahay dahil nandito ang Special Wealth Start number 8. Pwede din ito sa sala, kusina, altar, opisina at entrance ng bahay. Anong gagawin mo sa 168 pesos sa loob ng ampaw? Mainam na i-deposit mo ito sa iyong bank account sa Lichun Day o first day of the spring sa Chinese calendar. February 4, 2024 for Ox, Year of the Dragon and Snake. February 5, 2024 for Rat, Monkey, Year of the Rooster, Tiger, Rabbit, Horse, Goat, Dog, and the Pig. Disclaimer lamang po, ito po lamang ay gabay o guide para ma-achieve natin ang transformative energies for the year 2024. Huwag pong itigil ang pagsipag para makamit natin ang ating mga minimithing tagumpay sa 2024 at manalig sa Diyos. Yun lamang po, salamat! That's all for today's video. Happy New Year! Welcome 2024, Year of the Green Wooden Dragon!